today transport itutour namin kayo. So, ngayon, ako nga pala si Bien at ito kasama ko si Solo. Ito, makikita nyo kung bakit kami lumipat dito kasi nga hindi pa From tourist business class. Travel. GoPro. Photography and geography. And story. Welcome to and me. Ito naman yung sa so, ito yung mga social talaga, mga social. Kita nyo naman yung mga gowns namin, di ba? Makikita nyo tomorrow. Watch out for the online. Watch out. So, yan, di ba? Social. Meron kami sariling aircon. Makita mo. Tingin kami. Ayan. Nasaan yung remote? Uy, nasaan yung remote? Ilabas ang remote. So, ito, no? Remote walang laman. TV na touchscreen touchscreen Oh, Siri! Ow! Yan, no? Siri ba? Bongga talaga. Ganito talaga mamuhay ang mga yayamanin. Ano masasabi mo, Jen? Maganda. Ano masasabi mo sa business class? Mind your own business. Chili! Ano masasabi mo sa business class? Mo dito? Normal. Affordable. Kaso John, Hinihintay ko ang professor namin. Anong klaseng business class to? Walang teacher. yung mga klase mo nasa labas. Mag-start ang class. Yung mga klase mo nasa labas. Sa laba. Plenty of baby boys outside. What? Sleep na ta. Gimingaw na doon si Zah. Day! Hey guys. Hain ito. Halo! Aloha! Siyempre, nandito tayo sa business class. So dapat talaga ay pag-usapan natin Ang business. about sa business. So nauna na dyan, meron po akong page doon na naglalaman po lahat ng klaseng business. Una, business sa pag-ibig. Pangalawa, business sa travel. Pangatlo, business sa fashion. Pang-apat, business. Pakita sa nila tayo. Dito na ba yan sa nila? Alam mo yun? Ito na po yung mga gowns na susuotin namin. Oh, Thriller. yes, exciting. Ito kay Sir Jun Ray. Ito kay Chili. Nawala siya. Loading. Ayun na. Ito kay Jen. Ba't walang Sorry for the delay. Kay Safi. Oh, look at it. So fashionista. Hindi sila nagtaka ba't ang haba ng damit, yung magsusuot ang liit. Hindi, ano na yan. Nagawa na ng paraan. And this would be Will's Kiss. Marinig ko lang ako. Mga taga-bukid. Oh. Ano, social nga taga-bukid. Ang ako, wala sa picture. Para ma-excite mo sa amo ni ano. Ay, ako na lang di. Ay, wala nakapakita sa phone. So, yun guys. Tomorrow will be... The big event. Ay, hindi pa. Transformation. Tomorrow is... Grand Magic Ball. It's pre-convention activity. Yung... Mag-pre-convention kami. Magkuha lang. Mag-compete. After ano? Yes. Yeah. So that's it. Cut.
Hi guys, pakita ko sa inyo ang ilang mga room rates. Nagsugod lang kami sa tourist. Ang price kay mo ni siya. Anong tourist dahil? 1,025 ang tourist. Tapos, ang kanami nila, 825. And then, i-upgrade kami. So, may available na cabin. Supposed to be cabin na lang kami. 1,225. I-upgrade na lang kami sa business class. Mga businessman din namin mga business na mo. Exclusive lang yan sa mga kay bawal kayo kasi matulis kami sa gawas. Business minded kasi kami, kaya nag-transfer kami sa business. Kasi kailangan ka mag-executive suit. Produkto namin. Ito, nabili namin ng 27. So, ibibigyan na lang namin ito ng 25. Nakalis na kayo ng 2 pesos. Pag dito sa atin, baka kalis kayo ng 2 pesos. At saka ito. Bibenta ko sa labas. Nabili ko lang ito ng 20 pesos. Pero dahil paborito ko kayo, 15 na lang ito. No? Nakaka-discount kayo ng 5 pesos. Eh, lahat talaga business. At saka rin mga asawa ko. Pag nag-avail ko kayo na worth 1,000, may giveaway ko kayo. Ito po, diba maganda yun? Comforter pa siya. At saka, pag worth 5,000 po, meron po kami pa cellphone. Ito, iPhone siya, diba? So, dito na kayo sa amin. Doon ka camera. Of course. Kaya, yun po lamang sa ngayon dahil inom po muna ako ng water. How do we contact you? How do you contact? Contact lang po kayo sa contact at precaution lang po kayo kasi marami pong mga scammer ngayon. Kaya, What kind of contact? Hi guys, tour ta mo sa among pa. Sa business class na cabin mo siya. It consists of the deck up and down. Visual ang quad, pelo o Ayan na. Hi sir. lagi mo tagdo. Your eyes. Walang wintis. Kaya pagkatawa ka kayo, may ato gamit ka di pang buwan. Smart off. May pang-intubate ka Smule. Wala na ko parang napunit yung bibig ko. Tour sa CR sa among kuan. Ay na ni mga flag din yung mga pangalan. Room, suga, room. Ay. Doorway. Ang doorway yan. Tara! Hala! Run. And CR. Ano CR? Lights on sa CR. Ang CR, nice. May mirror. Ang ilang ko ang guys. May shower. Bound. Sorry. Dito ba ang labor? Plywood. Pwede na Bangladesh. Tulog pa si Cherry. LDR. Oh, LDR. Robot sa Chili. So, dumultog. Uy! Hi! Tuyog na. Wala something? No. Magana tissue. May No, hindi siya tissue. mukli. White. Wala gani. Wala kay USB. Dili, compatible. USB. Ako USB. Basta na yung SD card. Pwede na ako yung card reader. May movie sa SD card. Ayan ang mga cellphone. Mga kinabuhay na ako sa business class. Mga on. Lax na. First time na ako Kasi sa pwede business class. sasaksak mo yung iPhone. Sa bar ko pa ngayon. Dili ko bumasa. I'm not expecting na maka-ari kami dito sa side. Yeah. Yeah, we really did not expect this. Masipog sa kami sa tourist kay daghan tao. Mga sabaan mga Masabaan kaya kami Shy sa type grupo. Timing ang nag ng mayaman. Nagdagdag ng 225. At 325 di ay.
Upgrade. Yayamanin. Mayayamanin. Nagbayad registration. Mas business class pa. Yan. Grabe pa lang, nung tag-board ba yan, no? Oh, see? Train ticket. Diba yung aeroplano na? Ko, 1,125. Guys. Waiting sa Cebu. Cebu lang. Pier lang. Yo. Sama? Oh, sama. Ano pa yung mga student kita sa center sa kanya? Representing! The new Miss Universe is Philippines. Ready na ako tomorrow! Sa anong tribe, sir? STC! Ay, STC ba yan? STC Manopo. Manobo Department. Ready na. Ikaw to? Yes, sir. Ah, ma'am. Ano ito, ma'am? Ay, ang kuhan? Salamat. Hi, ma'am, sa akong vlog. Thank you, ma'am. Salamat, Ged. Salamat, Gid. Tapil ka sa nag-violate sa picture. No drugs. No drugs, pero mukhang naka-drugs. Ayan, ano ba ba meron dyan? Beyond this point. And we are in this point. Hello. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Kami sa So, magmata na kami kaya mag-log out na. Log out ba yan? Log out. DTR. Ikatulgan na ang Smirnoff. Hello, good morning. Hello, good morning! Time check. Time check, it's both Check that. Time check, it's already 4:24. 4:24. And we're still in our business class. Ito mga juice mo gawo? And our class is Oh my God. already Si ended. Buddha, ang bilis ng internet. Our class is about to end. And our class is about to end. Our next subject is And I believe that everything must come to an end. Every beginning will have its ending. Yes. Love begins with one pillow. Yes. Yes. Kumain ng coffee. Good morning. Good morning. This portion is brought to you by
jampong. Sa jampong, 5 pesos lang ang hinihingi sa tubig. Yung tumaro sa kasi slipper niya. Yung mabasa na ba niya? May Jampong! Ay, may cellophane ako. Hello, good morning! Good morning, guys. We just woke up and I Woke up like think this? we're already here in Cebu City. As you can see, I don't know if you can see. He's reading but we can As you can see the window, still see closed. the window. Still closed. As you can see, if you're not blind. Okay, let's take a peek outside. There you go. There you Gawas na lang, go. ano? Good. But we cannot go because still. The boat is still floating. It's making it stop. The boat is sinking. The boat is sinking. Oh my Bring your life jacket. I can't hold my Ipos breath. na. It's inside. Ipos na ta. Ipos na ta. Ipobre na ta. Ipos na ta. Ipobre na ta kaya rekorta. The business life is over. Business life is over. I'm going to pick this one. I'm gonna take this Ipos one. na. Ipos rekorta. Goodbye and thank you. Class is over. Our teacher did not come. We just left in the classroom. Basta hindi ako ang sila, ba't iti-init niya? Naman mamukadi. Aday. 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 Tabang nurse. Nurse tabang. Tabang. Ano ba yan, ma'am? Wala yung diktos. Basta ka ng dugo. Ma'am, dugo lang so nantek ko. Nakami pa ako sa Boyong. Wala ka. Ayaw pag-type. Ma'am, kinakala mo nagligid. Paumusta na. Ipaubos na na. Bili ka. Ipaubos na na, ma'am. Ma'am, mag-ibig. Uy, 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 ako siya. Ayoko, duya ka na kahoy. Understand mo. Kaya matingin na siya, ano ako pa siya tuwan na maginhawa. Sige ako. Pagbalik hindi ni Sir Judy. Pag kumang pa ganyan niya ito, Huwag ano, na kita, Sir Judy. Kahit na kami gakod, alisam lang ka, watcher. Yagkod na niya, pasyente. Kaya kita sa amo na si Pierre. Hala, ano watcher si Pierre? Ay, pasyente, buhay pa. Hindi, namin mong nawag. Hawak sa tumalok. Ay, naman siya buhay na si Pierre. Nagabangin na. Buntis ko ngayon. Buwag ka ito eh. Di ba may tabang siya sa iyo? Gusto niya mong sumitan. Hindi na ko nakalimutan. Ito sa isa na ano, ang pasyente mismo gabag sa yaso.